Sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga digibox at hanapin ng TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Naandaang alagang hayop patay sa pananalasa ng bagyong Florita. Bangkay ng lalaki palutang-lutang sa ilog sa Cagayan. Libu-libong trabaho alok ng TESDA Cordillera. Anti-slip formula nakikitang solusyon sa madulas na tactile. Estudyanteng tubong Bulinaw na mamayagpag ngayon sa industriya ng pelikula. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag malam amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Nakitang palutang-lutang sa ilog ang bangkay ng isang lalaki sa bayan ng Lalo, Cagayan. Magbabalita Charles Limon. Alas 4:45 ng hapon noong Agosto 22, natagpuan ang isang bangkay ng lalaki. Natagpuan ito sa Cagayan River na palutang-lutang na parte ng Barangay Tocalana sa bayan ng Lalo, Cagayan. Approximately about between 4 to 5 ang tangkad niya at nakasuot po siya ng kulay black na sando without lower garment at underwear po. At napag-alaman din po natin na ito po ay may tattoo sa kanang braso po, ma'am. Sa investigasyon ng mga pulis, nasa state of decomposition na ang bangkay. Dahil sa banta sa kalusugan, idinala muna ito sa isang punerarya. As of now, ma'am, wala pa pong nag-claim sa kanya, ma'am. Nakikoordinate po kami doon sa manager ng EM po niya na kung sakaling may mag-claim po, itawag ka agad po dito sa impilan ng pulis doon. Paglilinaw ng Lalo PNP, hindi ito namatay noong kasagsagan ng bagyong Florita dahil nasa 2 hanggang 3 linggo na itong patay. Naman, wala naman pa tayong makikita na ito ay may gunshot wound or stab wound. Wala clear po yung katawan niya. Inaalam pa ng PNP ang pagkakakilanlan ng bangkay. Bukas naman ang kanilang opisina sa mga nakakaalam sa pagkakakilanlan nito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Problemado ang ilang livestock owners sa Cagayan matapos mamatay ang daan-daang alagang hayop sa pananalasa ng bagyong Florita sa probinsya. Narito ang report. Malaking kawalan para kay Jaybert ang pagkamatay ng kanyang mga alagang hayop. Nalunod kasi ang mga ito sa kasagsagan ng bagyong Florita. Kinabibilangan ito ng mga manok at itik. Yun po sir, maraming namatay sa lakas ng ulan. Lamigan po sila. Tapos sa baha, meron din nalunod. Nakakakit ng ang dami na, ang saya-saya mo, tignan yung dami mong alaga. Tapos sa isang iglas lang nawawala dahil sa bagyo. Isa lamang si Tatay Jaybert sa mga livestock owners na lubos na naapektuhan ng bagyong Florita. So as of today po, by 9:17 a.m., so ito po yung latest na ating mga data on livestock damages. So meron po tayong mga affected na barangays, 55 barangays po, na ito po ay sa mga reported na. Kasi yung ibang municipalities po, hinihintay pa lang po natin yung kanilang data. And total of 276 na livestock raisers
Bayan ng Alcala ang nakapagtala ng pinakamalaking pinsala sa mga alagang hayop. Pumangalawa ang Peña Blanca na sinundan naman ng Solana. Karamihan sa mga ito ay mga baka, kambing, manok at iba pa. Sa kabuuan, aabot sa 102,265,965 ang halaga ng danyo sa probinsya. Nakaalalay naman ang Provincial Veterinary Office ng Cagayan sa mga naapektuhan. No. Pero po, sa amin pong tanggapan, no, ready naman po kami mag-provide ng mga gamot, ng mga stamina, para po sa ating mga naapektuhan talaga. Siyempre ngayon ay sobrang stress ngayon yung mga hayop. Hindi rin nakaligtas ang mga fish pond sa probinsya na nasira dahil sa pagtaas ng tubig sa mga ilog. Samantala, sa datos na inilabas ng Provincial Agriculturist ng Cagayan, umabot naman sa 128,670,150 ang halaga ng napinsalang mais. 40,867,454 naman sa palay. Sa ngayon, inihahanda na nila ang cash assistance na ibibigay sa mga apektadong magsasaka at mangingisda. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dahil sa pinsalang hatid ng bagyong Florita sa rehiyon, nagsagawa ng pag-iikot ang ilang mga kawani ng pamahalaang panlalawigan sa kani-kanilang sakop. Ang detalye sa report ni Sofia Pagaduan. Sa paglabas ng bagyong Florita sa Philippine Area of Responsibility kahapon ng madaling araw, tumambad ang matindi nitong pinsala sa ilang probinsya. Ngayong araw, sa pangunguna ni Ilocos Norte Governor Manotoc, ininspeksyon nila ang mga ilog ng Batac City at munisipalidad ng Pinili at San Nicolas. Patuloy ring binabantayan ang mga ilog sa Pangasinan. Yun ma'am, medyo maaraw na po dito sa Pangasinan, pero meron pa rin po tayong mga flooded areas at mataas pa rin po yung ating binabantayang mga kailugan katulad nung sa Calasiao, sa Marusay River at sa Santa Barbara at sa Sinocalan River. Tuloy-tuloy pa rin namang nakatatanggap ng food packs at iba pang tulong ang 7 pamilyang nasa evacuation centers sa Alaminos City. So far ma'am, wala naman pong nangailangan nung relief box and assistance. Pero meron po tayong mga stockpile at naka-preposition po yun. Hindi rin nakaligtas sa pinsala ang probinsya ng La Union. Sa ngayon, ma'am, when it comes to incidents, meron po tayong mga naitalang mga flooded areas, and at the same time, may mga naitala din po tayong mga landslides sa iba't ibang lugar dito sa probinsya. Ngunit karamihan po, yung lalo na sa mga flooded areas, nag-subside na rin po sila. And yung mga evacuees natin as of now is makauwi na rin po sila since kahapon ng umaga. And then, sa ngayon, yung mga landslide, recorded landslide po natin is na-clear na. However, meron din, yun po, na-clear naman na siya. And possible naman na po halos lahat ng kalsada dito po sa ating Tuloy-tuloy din ang pagbibigay ng tulong. Sa ngayon, ma'am, since nung time na may mga nag-evacuate sa ating mga LGUs, nabigyan naman po sila ng agaran na pangangailangan sa tulong na po ng ating mga respective LGUs. So, on their part pa lang po, since maganda yung kanilang, maganda yung, kumbaga, preparedness measure na ginawa ng ating mga LGU, dun sa level pa lang po ng LGU is na-provide na po natin yung assistance na kinakailangan po ng ating mga evacuees. Pinapaalalahanan pa rin ang mga residente na maging alerto at updated sa lagay ng panahon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines.
Imbes na DSWD, iniatang na ng DSWD ang responsibilidad sa pamamahagi ng Educational Assistance Program sa mga LGU sa bansa para mas maayos ang pamamahagi ng tulong. Magbabalik sa report, Charles Limon. Kasama ang kanyang ama, nagtungo si James sa opisina ng DSWD Cordillera. Pakay niya makasama sa mga makakatanggap ng Educational Assistance Program. Madami rin po kami mga pagkakailangan na paggagastusan po, ganun. Single parent lang po kasi yung papa ko po. Kaya kailangan din po namin. Si Aling Liz naman, pumila din para sa anak nitong nag-aaral sa umaga at nagtatrabaho sa gabi. Pangtulong dyan anak ko ako, nag-enroll dyan private school kasi mahal yung tuition eh. Gas-gasolin boys yan o rabi, so nga mas asyak kanya na, so nga imayak dito nakitila, kano pa nagbabayad ti no umadaniti exam kat adati, umadaniti exam kat pa nagbabayad man, adati mai-advance. Dalawa lang sina Aling Liz at James sa mga umaasang mabibiyayaan ng educational assistance ng DSWD. Pero ayon sa ahensya, posibleng hindi na mahirapan muli ang mga benepisyaryo na kumuha nito. Ito'y dahil idadaan na ito sa mga LGUs. Thus, we are grateful to DILG led by Secretary Abalos for immediately extending their assistance to help DSWD find better ways to conduct the payout for the educational assistance, especially as we all need to ensure the safety and health of the clients as well. Kahapon, pumirma ang DILG at DSWD sa Memorandum of Agreement sa pamamahagi ng educational assistance. Magpo-phone brigade na kami, magpapadala na ako ng sa ating mga governor at mayor na baka pwedeng tulungan na namin ang DSWD sa pag-distribute. Nauna nang nagpaumanhin si Secretary Erwin Tulfo sa kalituhan at pagdagsa ng mga gustong kumuha ng nasabing tulong noong nakaraang Sabado at ngayon tiniyak niya ang maayos na pamamahagi nito. Last Saturday was a clear message that they need help, and your government heard it loud and clear. And I assure you that the Marcos administration will take care of this problem. Sa ilalim ng Educational Assistance Program ng DSWD, makakatanggap ng 1,000 pesos ang mga estudyanteng nasa elementarya. 2,000 pesos naman ang mga junior high school students, habang 3,000 pesos naman ang mga nasa senior high school. 4,000 pesos naman ang matatanggap ng mga benepisyaryo na nasa kolehiyo o mga kumukuha ng technical vocational courses. 3 estudyante lang kada pamilya ang kayang suportahan ng programa. Naglaan na ang DSWD Central Office ng 500 million pesos para sa nasabing programa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mga paaralan sa Ilocos Norte balik eskwela matapos ang pagtama ng bagyong Florita. Magbabalita Alondra Cayetano. Tuloy na ang klase ng mga eskwelahan sa Ilocos Norte matapos ang pananalasa ng bagyong Florita. Isang school DRM coordinator, di ba? So alam na ko naman yung protocol when it comes to there is a typhoon. So kailangan talaga mag-cancelahin, di ba? But still, kung pinag-uusapan naman natin yung edukasyon ng mga bata so para bang malungkot, it's because medyo nakulang na talaga ng days. So far naman, based from the inspection that we conducted together with the Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, wala naman. There's no minor and major damage due to the typhoon. And actually, sa DepEd kasi may DRRM din kami sa DepEd. Meron kaming DRRM school focal person na unalert kung may mga calamities na paparating. Para maiwasan naman ang paglaganap ng COVID-19, nagpatupad ng clustering ang ilang mga paaralan. He suggested na yung nagkakaroon muli ng clustering, yung cluster A and then cluster B. Majority, ang allowed specifically ay 20 students per room to accommodate all. So that's why we changed the schedule again. Nagsagawa rin ng mga paaralan ng pagpupulong.
Pokus ng usapin ang kaligtasan ng mga mag-aaral laban sa COVID at kalamidad. Dagdag din dito ang talakayan kaugnay sa mental health. Alondra Cayetano para sa Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Isa sa pinakamalaking paaralan sa Ilocos Norte, balik face-to-face na. May kwento si Lian Zaira Calderon. Isa ang Ilocos Norte National High School sa mga paaralang balik face-to-face. Mayroon itong mahigit 5,000 estudyante. Ngayong okay na ang face-to-face classes, napakagaan sa loob ko na makita ko muli yung mga kapwa kong estudyante at bilang isang arts and design student, isa sa mga ekspektasyon ko dito sa institusyong ito ay ang bonding naming mga kaklase.
Tiniyak naman ng mga guro na mas maganda pa rin ang face-to-face class. I think mas maganda pa rin yung classroom setup in which you will see the students in face or in person. And actually, mas madali na lang yung magiging mode of learning nila kasi nakikita mo sila, nag-guide mo lang in person. Unlike dun sa modular and sa virtual nun, pahirapan talaga. Tiniyak ng pamunuan ng paaralan na halos lahat ng kanilang mag-aaral ay bakunado na. Dito sa eskwelahan namin, based from our survey, it's 99.9% vaccinated na sila. Aside pa rin yung booster natin, marami pang hindi. Pero we are encouraging them na magpapabooster na sila. So, para sa amin, ready na kami. Upang masiguro ang kaligtasan ng lahat, may sinusunod na scheduling ang paaralan upang hindi sabay-sabay ang pagpasok ng mga bata. Kasalukuyang blended learning method ang ginagamit ng nasabing paaralan. Lian Zaira Calderon para sa Luzon Headlines. Nakikitang solusyon ngayon ng pamahalaang lungsod ang paglalagay ng anti-slip formula sa paglobo ng bilang ng mga naaaksidente sa tactile pavement sa Baguio City. Magbabalik sa report Sofia Pagaduan. Naging tampulan ng batikos online ang madulas na mga tactile pavement sa lungsod ng Baguio. Iniwas ko siya Iniwasan ko. Aabot na kasi sa 4 ang naitalang nadulas dahil dito sa loob lamang ng 2 buwan. Ilan sa mga ito ay na-ospital pa. Kaya kanina, nagsama-sama ang mga kawani ng City Engineering Office at City Council upang subukan ang posibleng solusyon sa madulas na tactile pavement. Ito ang paglalagay ng anti-slip formula. Sinubukan ito kanina sa mga tactile pavement sa kahabaan ng City Camp Motor Pool. So they're going to apply. Titignan natin kung effective ito sa tactile natin. Kasi yun na nga yung sinabi natin the last time, sinabi ni Mayor din, na we will look for other alternatives on how we are going to do these things para maging non-slippery siya. So yun ang gagawin natin. May tinawag na rin tayong yung mga supplier to give us more info about this product and then yung proper procedures kung paano natin gagawin ito. Una ay nilinisan muna ang mga tactile pavement. Sumunod ay pinatuyo ang mga ito. Panghuli ay itinahid ang anti-slip formula. Matapos ang 3 coating at mapatuyo ito'y kanilang sinubukan. Matapos ang halos 1 oras, ito na ang itsura ng mga tactile pavement. Hindi ito masyadong makintab gaya ng orihinal at magaspang ito kung apakan. We're trying this new material kasi we want to stopgap, parang immediate response to the slippery tactile material, and with this product we're hoping that it works. So we really came to supervise the application. Hindi naman pinalampas ni Councilor Maylenia Ranon na subukan ito. But this is not the ultimate. I mean, we still want the tactile material to be changed. But if this works, well and good. We don't have to change, at least we will save. But if it doesn't really work, I would prefer na we change it, but we use a material that is not painted, that is really proven to be skid-proof, whether it's rainy or sunny weather.
Bukod sa paglagay ng mga anti-slip formula, maglalagay din ang pamahalaang lungsod ng mga babala sa mga sidewalks ukol sa mga tactile. Suspendido pa rin ang paglalagay ng mga tactile pavements sa syudad hanggang wala pang konkretong plano kung paano ito ligtas na magagamit ng publiko. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Pinilahan ng mga naghahanap ng trabaho ang job fair na idinaos ng TESDA ngayong araw. Ang mga detalye sa report na ito. Maagang pumila si Angelica sa sikat na mall para mag-apply ng trabaho. Ito ay bagamat suportado siya ng kanyang nakatatandang kapatid pagdating sa kanyang mga pangangailangang pinansyal. Siyempre, kailangan din natin tumulong sa kanila. Hindi naman pwedeng iasa lahat natin sa kanila, kaya kailangan natin maghanap ng trabaho. Kumpiyansa naman siyang matatanggap sa trabaho dahil maliban sa nakapagtapos ng kolehiyo, may sertipikasyon na rin siya mula sa pag-aaral sa TESDA. Si Joey naman, bagamat walang kursong natapos sa TESDA, nagbakasakali pa rin. Ang 4 kasi niyang anak, sabay-sabay nang pumasok ngayong school year. Mahirap po lalo na po sa financial, madam. Nabitin tayo sa financial Kaya kailangan natin magtrabaho. Ilan lamang sila sa higit 1,000 pumila at nagbakasakaling makakuha ng libu-libo ring trabaho sa iba't ibang kumpanya sa bansa at maging sa labas ng bansa sa idinadaos na World Cafe of Opportunities ng TESDA Cordillera ngayong araw. Which is open to all. It's not just for TESDA graduates. It just so happen na itong World Cafe of Opportunities ay isa po sa mga inisyatibo ng TESDA upang atin pong mabigyan ng oportunidad ang ating mga TESDA graduates na makapaghanap ng kanilang magandang trabaho. Information technology, construction, tourism at agriculture ang focus ngayon ng mga trabahong maaaring applyan ng mga aplikante. Napaka-importante kasi kailangan nga nating bumangon, no? Bounce back. We have to bounce back, no? And so itong World Cafe Opportunities ay inaasahan natin na ang ating mga job seekers, ang mga TESDA graduates at yung iba pa po na graduate ng iba pang kurso na qualified naman na mag-apply sa mga trabahong nag-aantay sa kanila ay mabigyan ng oportunidad na maging kapaki-pakinabang na trabahador. Maaari pa rin namang mag-apply online ang mga aplikanteng hindi makakapunta sa nasabing mall. Magtatagal ang job fair hanggang 9:00 ngayong gabi. Ang World Cafe of Opportunities ay idinadaos isang beses taon-taon kasabay ng anibersaryo ng TESDA. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tampok naman ang isang coffee shop sa La Union na ginawa ring isang art gallery. Magbabalita Sofia Pagaduan. Wala pa kami talagang major exhibit. So lahat to gawa ng mga local artists nila. Bata pa lamang, pangarap na ni Cesar na makabisita sa mga art gallery. Ito'y dahil sa pagkahumaling nito sa sining, lalong-lalo na sa pagguhit at pagpinta. At matapos ang ilang taon, natupad na niya ang pangarap na ito at nakapagpatayo na siya ng sariling art gallery. Maalala ko dati, nung high school ako, gusto kong pumunta sa mga art gallery at museum. Kaso nga lang sa Manila yun So, mahirap, tsaka parang, alam mo na, para lang sa mga may kaya. Yung mga ganong feeling. So sabi ko, magtatayo na lang ako ng art gallery ko later on, sabi ko. So ito, meron naman na. Nagsilbing inspirasyon ni Cesar ang talento at pagmamahal sa sining upang maitayo niya ang matagal na nitong pangarap na sariling art gallery. Matapos makumpleto ni Cesar ang art gallery, balak niya itong buksan sa publiko. Pero then, may kaibigan ako na pumunta, sabi niya, Kuya, ba't di mo dagdagan ng merienda? Kasi may mga pumupunta. Sayang naman, business opportunity sa nila. So, nung mas inayos namin. So, kung makikita nyo ngayon, mas medyo maayos na siya. Then, in-invite namin yung mga local artists ng La Union para mag-display din ng mga artworks.
Tapos, syempre, naghanap sila ng pagkain, yung mga bisita, yung mga guests na pumupunta rito, naghanap ng makakain. So, naisip namin ng misis ko na mag-offer ng simpleng mga merienda lang like pansit at saka halo-halo. Which is eventually, kung naman na nagustuhan ng mga tao. Bukod sa pagkabusog ng mga mata sa mga naggagandahang paintings, mabubusog din ang tiyan sa mga pagkaing alok sa cafe. Kabilang na dito ang vegan longganisa with mozzarella at kape ay ayo. So sobrang saya ko kasi na-find out ko na meron palang mga coffee shop na ganito. Kasi sa Pampanga, usually Starbucks, ganun lang, Coffee Bean, ganun. Isa sa mga nahumaling sa Art Gallery Cafe ay ang customer na si Jeneline. Aniya, nang makabalik ito sa La Union matapos ang 3 taon, hindi niya pinalampas ang pagkakataong makabisita dito. So nag-search ako sa Facebook. May na-find out ako na coffee shop na kakaiba na may iba't ibang gawa ng mga kababayan nating mga Ilocano na pwede nating ipagmalaki sa ating bansa. Dagdag ni Cesar, ang kanyang art gallery ay nagbibigay din ng pagkakataon sa mga batang makabisita sa mga art gallery gaya ng pangarap niya noong musmos pa lamang ito. So, ganun din yung parang gusto kong mangyari sa siguro yung mga elementary student o yung mga bata na may interest sa arts, na gusto rin makapunta sa mga museum at saka art gallery. So, wini-welcome namin sila sa lugar namin para magkaroon sila ng first-hand experience sa arts, makita yung artist o kaya magkaroon sila ng at least man lang art workshop, which is ginagawa naman namin before pandemic. So meron kami mga guest na mga student itong mga neighboring school namin. Nagsisilbi din itong lugar para sa mga workshops ng pagpipinta. Advocate din kasi si Cesar sa pagpapahalaga ng sining sa bayan ng Bawang. Katunayan, kasali siya sa isang exhibit na tinawag na Tanok na magaganap sa Nobyembre. Itatampok dito ang mga historical sites ng bayan ng Bawang. Isa lang si Cesar sa mga patuloy na nagpapahalaga at nagpapayabong sa makulay na sining sa probinsya ng La Union. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Kapatid nating sa profesyon na nadidisbar. Again, in a recent case of the Supreme Court, they disbarred a lawyer for borrowing money from his client. So, ang sabi nila, this is a violation of the Code of Professional Responsibility and prohibiting lawyers from securing loans from their client. So, unethical practice ang sabi nila. And of course, ang bottom line dito, aside from not paying yung client, the lawyer himself refused to comply with the lawful demand to pay his obligation. Sana kahit manghiram siya, kung alam niyang magbayad ng kanyang responsibility, ng kanyang obligasyon, hindi siya madidisbar ng ating Supreme Court. We quote, "The act of borrowing money from a client by a lawyer is highly uncalled for and therefore a ground for disciplinary action." Unanimous decision ng 15 members of the Supreme Court. At dito rin, inulit ng ating Korte Suprema ng isang lawyer who is also a notary public who notarizes a document, which is either falsified or the parties concerned do not appear actually before him, shall likewise be suspended
or disbarred depending on the circumstances of the case. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagbuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Namamayagpag ngayon sa mundo ng paggawa ng pelikula ang estudyanteng Tubong Bolinao. Narito ang kwento. Kwento ng pagmamahal at pagtanggap. Ito ang mensahe ng pelikulang gawa ng 23 anyos na estudyanteng si Mike Cabrales mula sa Bolinao, Pangasinan. Pinamagatan niya itong haanta nga mataengan nga agiddan o sa Tagalog ay hindi tayo sabay na mamamatay. It was crafted out of passion and love. Actually, yung lola ko, mayroon siyang ampon in real life. Tapos, yung ampon niya, nakakalaro ko. So, what if yun yung ikwento ko? So, ayun, something na sentimental sa akin to write the story and also to direct. Tampok sa pelikula ang kwento ng pagampon ng lola niya sa isang bata at kung gaano niya ito minahal at tinanggap bilang anak. Umani ito ng mga parangal sa isang film festival ng isang sikat na universidad. Ito ang itinuturing niyang big break para sa kanyang pamamayagpag sa industriya ng pelikula. Ayun nga, it was premiered sa Cinepiu Film Festival.
isa sa mga prestigious festival dito sa Philippines, which was organized by Far Eastern University. Doon siya unang nag-premiere yung pelikula namin, and it won Best Cinematography and Best Editing dun sa CinePU Film Festival. Ngayon, isa na ang kanyang pelikula sa mga finalist sa kauna-unahang Manila Broadcasting Company Filmmaking Festival. Actually, hindi naman namin ina-expect na makakapasok yung film na Haanta Nga Matainggan Nga Gidan. Kasi, yun nga, like, sobrang dami ng mga sumali sa MBC Film Festival. At the same time, it's a regional film, so mahirap siyang makapasok sa mga film festival. Hiling ni Mike, suportahan pa ng publiko ang mga kagaya niyang nagsisimula pa lamang sa industriya ng pelikula. Kasama na rin dito ang mga pelikulang gawang Pinoy. Tunay nga na hindi lamang hitik ang Pangasinan sa gandang tanawin, siksik rin ito sa talentong nagpapatunay na talaga namang tatak Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.